Sarap malalpit sa taas, no? Mahimik ko dito, eh. Ano pangalan mo? Master? Basta na yung makina mo. Naayos na? Mababaw dyan, master. Na? Mababaw dyan. Saan? Dyan, sa pwesto mo. Tapakan yan eh. Nakalak. Nakalak sa'yo. Oo, maluwag nga. Pinagtan ko eh. Pinagtan ko pala ka naman dyan. Sa akin, sa'yo pala. Ay, sir. Iipilan mo na lang. Ano pa rin, master? Ano ba to? Tama ba? Oo, tama. Tama? Hindi yata. Ano, master? Ano pa? Isa na lang. Taas. Walang yung drag. Nag-test ko pala kanina yung drag. Mahirap pala yung technique dyan, no? Mahirap pala yung technique dyan. Napadaka dun ka ganina. Saan? Oo, sa nagsaw niya ako dumaan eh. Bago lang pala. Yung lock ng ano nyo ha? Ng kanda nyo, baka may... Wala tayong kalaban-laban yan. Oy, master, meron yata ako. Retrieve, retrieve. Ah, hawakan mo. Retrieve. Dito ka bumanda. Para hindi ka sumami. Dito pa. Kanduli. Master! Kanduli. Sana? Sige, retrieve lang, retrieve. Bigat! Oo, sige lang, retrieve. Ah! Yun! Yun. Success. Oh, master! Anduli! Palagay! Ilang. Iuwi ko nga. Snag in the tail. Ay. Oy, huwag ka malikot. May tibo ka pa naman. Tila na, ayaw matanggal. Kreatibo. Binuksan na yata, master. Ha? Ay, putik.
Dugo. Ay, sa'yo. Hindi. Ito, kasabit ako. Hindi, meron. Meron yan. Meron, master. Yun. Yan. Hello, master. Ayan na. Master, ayan na. Ah! Hehehe. Videoan lang kita. Sarap ng laban. Ah. Sarap ng laban. Yun, master, meron naman. Yun. Ay, nakawala yata. Hindi, adyo pa. Master, ayun na. Yun, ah. Relax ka lang. Thank you. Mga adik to. Hey. Mga adik to. Third catch. Oh?
tali nila tong rad ko, ewan ko na. Solid ko eh. Sige, sige. O yan. Hinga na ako, master. Master! Master, ayaw talaga akong tigilan. Judy. Yun, master. Ay na makuha. Ayaw mo yan. Para maganda laban. Ah, Huwag kang lumakan. Para maganda laban. nasaan na? Malaki yan ah. Yun. Master. Kaya, kaya. Hindi. Ano ba line mo, mono? Yun. Ah, maganda, tama ka, maganda laban. Ingat sila sa'yo.
Na? Hindi yan. Yun. Yun. Yung mga ano na lang, master. Sige, para mapil mo yung laban. Sige. Yan na siya. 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 Yan sa bag, master. Yung ano na yun, yung maliliit na lang. Sige, ako na mag-ano ng ito na lang mag-wala. Baka Hindi. mamaya wala eh. Aray. Huwag mawawala doon. Ikaw talaga, tayo na nga lang. Naku, pumayok sa buntot. Yun. Yun, master. Yun. Kaya ko to. Yun. That's it for today. Ayan na. Master. Hindi namin.